So Earn with Ate Rio po is looking for sponsors for my 3,000 subscribers giveaway. Ayan, so nag-accept po ako ng load, cash, or watch hour. So no minimum required din po. Iyon pong lahat ay ibibigay po natin sa viewers and subscribers po natin. So magkakaroon po tayo ng grand live stream once na ma-reach nga po natin yung aking 3,000 subscribers. Okay, so sa mga gusto pong mag-sponsor dyan, so maaari niyo po akong kontakin sa aking Telegram, email, or Facebook page. Lahat po ng link ay nasa description box lamang po ng video na ito. So for today's video guys, ay isi-share ko sa inyo itong si Faucet Furious. Ayan, so as you can see dito, last updated siya noong July 19, 2020. Ayan, so dito naman sa kanyang reviews ay meron siyang 4 stars. Ayan, so hindi na rin masama. And kung makikita nyo yung mga review dito is okay naman siya. Puro 5 stars naman yung kanilang binigay. So ayan, download nyo lamang yung application. Maglalagay na lamang din po ako ng link sa description box ng video and pwede nyo pong i-click yung link na yon. Okay, so once nga po na na-download and na-install na po natin, click lang po natin yung open button. Ayan, so dito na nga po kayo mapupunta. Walang sign up or login dito. So, automatic siya once na inopen nyo ay ito agad yung makikita nyo. So, ito nga po yung main dashboard ni Faucet Furious. So, as you can see guys, meron dito sa taas, makikita nyo yung Bitcoin, Ethereum, and Litecoin. So, ibig sabihin guys, yung tatlong crypto na yan yung pwede nating ma-earn dito kay Faucet Furious. Ayan, so, i-click natin tong katabi ng welcome, yung 9 box na to guys. So, pag kinlik nyo yan guys, ito yung makikita nyo. So, nandyan yung rate us, share us, how to use, privacy policy, and terms and conditions. Okay, so, yan yung nilalaman niya. And dito nga guys, makikita nyo yung parang, ito yung crypto card na to. So, nandyan yung Bitcoin. Ayan, so, ito naman yung sa Ethereum, and yung Litecoin. Ayan. So, dito guys, makikita nyo yung card nyo is wala pang balance. So, nandyan yung balance dito sa taas na to. Itong gilid, may nakalagay dyan na LTC balance. So, 0 pa ako. Sa Ethereum ay 0 pa din. And dito sa Bitcoin ay meron na po ako ang 5 Satoshi. Okay, so dito sa gitna guys, makikita nyo yung withdraw, referrals, start earning crypto, rate us, and contact us. And dito naman sa baba guys, yung recent payouts. So, makikita nyo dito guys, may mga nakaka-payout na. So, dito malalaman natin siya kung paying kapag nakapag-payout na rin tayo. So, for now guys is tuturuan ko lang kayo kung paano ba tayo maka-earn dito kay Faucet Crypto. Ay, Faucet Furious. Okay? So, guys, dito, pag kinlik nyo nga po yung start earning, so, dito guys, automatic siya na hindi kayo pwede mag-stake ng puro Bitcoin lang, ng puro Ethereum, ng puro Litecoin. So, guys, dito ang earnings niya is Bitcoin, Ethereum, Litecoin. So, salit-salit siya guys. So, as you can see dito guys, nandito tayo sa Ethereum. Nakalagay dyan guys na earn 160 ETH. Ayan. So, pwede natin siya i-click. Click nyo lang yan and maghintay lamang tayo ng 10 seconds guys. Ayan. So, yung red line na yan guys is medyo paasa dahil ang akala natin ay tapos na siya pero marami palang loading na ganyan. So, yun guys. Wait lang natin matapos yung 10 seconds. Ayan. So, wait lang natin. Ayan. So, ito yung first na 10 seconds niya. So, ayan. 4 rounds pala tayong maghihintay dito guys para maka-earn ng 160 ETH. Ayan. So, click nyo lang yung next round. 2 of 4. Ayan, so ito naman yung makikita nyo guys, nakalagay din dyan na click on Ethereum to prove human or to prove a human dapat, diba guys? So yan, click lang daw natin yung Ethereum. Ayan, so wait 10 seconds na naman, another 10 seconds, so pang 20 seconds na natin tong paghihintay. Ayan, wait lang natin siyang mag-loading. So guys, dito sa baba may mga naka-pop up naman na ads and as you can see, hindi naman siya nakaka-storbo dito. Ang pangit lang nung ads guys kasi ayan, makikita nyo ang gara. So yan, huwag na lang natin siyang intindihin. Wait na lang natin itong 10 seconds na to. Ayan, 7 seconds, 6 seconds, 5. And so next round, 3 of 4. Ayan. Pang third round na natin ito. Ayan, click on small Ethereum to verify Captcha.
Ayan. So, basically guys, puro ito ay pag-verify lamang ng Captcha. Puro Captcha lang ito. Magsasolve lang tayo ng Captcha and makaka-earn na tayo ng types of cryptocurrencies po yung pwede natin ma-earn dito. Yun nga po yung Bitcoin, Ethereum, and Litecoin. Ayan. So, mamaya guys, ituturo ko din kung paano tayo makakapag-withdraw dito and kung ilan po ba yung minimum nila dito na para makapag-withdraw tayo. Ayan. So, wait lang ulit natin. So, pang third 10 seconds na natin to. So, 30 seconds na tayong naghihintay para maklaim yung 160 ETH nito. Ayan. So, ito na nga po yung last round. Ayan. 4 of 4. Ayan. So after nga natin ma-feel yung 4 na 10 seconds, ay ito yung makikita natin. So, you win 160 ETH way. Ayan, collect reward lang natin. Ayan, so, as you can see dito guys, ayan, Bitcoin ko ay 5 yung aking balance. And dito sa Ethereum ay meron na nga tayong 160. Hihintay na naman tayo ng 40 seconds guys para maka-earn ng 5 BTC Satoshi. Ayan, so ayun lang siguro yung disadvantage dito guys. Medyo matagal yung earnings niya dito. Ayan, mamaya tignan natin kung ilan ba yung minimum para makapag-withdraw tayo dito. So wait lang natin matapos ito. Ayan, madali lang naman siya guys. So captcha lang kayo dyan para maka-earn ng Satoshi. So dito guys ay meron ding referrals. Ayan, click natin yung referrals. And dito guys nakalagay. So, dito guys, makikita nyo, when your referrals withdraw each time, your 5% bonus updated in the list below. So, dito guys, sa bandang ibaba, mag-update yung list ng inyong mga referrals once na nag-withdraw nga po sila. So, optional lang naman yung pagre-refer dito guys. And dito naman guys, yung kung paano mag-withdraw. Ayan, makikita nyo dito guys, sa Bitcoin, ayan, ang available balance natin ay 5 and ang minimum withdrawal po dito ay 100. So, nakalagay din guys dito ay daily withdrawal limit ay 2. So, tagdadalawa sila guys. So, sa isang araw guys, pwede tayo mag-withdraw ng 2 beses. And guys, ay ang kailangan natin dito ay Coinbase account. So, madali lang naman guys sa Coinbase account. So, dapat ay meron po kayo nitong account ng Coinbase. Okay? So, dyan nyo po siya i-withdraw. Ayan. So, sa Ethereum naman guys ay ang kailangan natin ay 2,000 and dito naman sa LTC ay 8,000. Okay, so dito guys, mababa lang naman yung kailangan pero ang disadvantage lang is medyo matagal yung earnings, So, tsaga-tsaga lang guys para ma-earn natin itong mga kailangan nila and ayan, pwede na nga tayong maka-withdraw dito. So, ayun guys, yun lamang for this video and kung hindi ko man po na isa-isa kung paano mag-earn ay napakadali lang naman dahil start earning ka lamang and captcha na po yung kasunod nun. Okay, so yun, kung nakatulong po ang video na to, huwag mo pong kalimutang i-hit ang like button and syempre kung bago ka pa lang ay mag-subscribe ka na dahil nag-upload ako dito ng mga applications and websites na pwede nga po nating mapagkitaan online. Okay, so maraming salamat po sa iyong panonood.